Na-miss nyo na ba ang ice cream dahil gagawa tayo ng chocolate ice cream? Ito ang ating mga sangkap. Meron tayong all-purpose cream chilled overnight, condensed milk chilled overnight, evaporated milk chilled overnight, choconut or chocolate peanut, at meron tayong ice. Ito naman ay optional lang, meron tayong peanuts, chocolate chips, and choco balls. Para naman sa lalagyan, gagamit tayo ng plastic cups. Ang unang gagawin natin in a bowl, combine condensed milk, evaporated milk, and choconut. Durugin natin ang choconut at haluin natin na mabuti. Sunod ang gagawin natin, i-crack natin ang ice at ilagay natin sa palanggana. Tapos ipatong natin ang malaking mixing bowl. Pero kung wala kayong malaking mixing bowl kagaya ko, gumamit kayo ng kaldero. Maglagay na rin ng ice sa paligid ng ating kaldero or sa mixing bowl. Ilagay ang cream sa ating mixing bowl at i-whip natin ang cream on high speed until mag-double ang size ng ating cream. So ayan, nag-double na ang size ng ating cream. Ngayon naman, gradually add the chocolate milk mixture and mix for another 3 minutes. Kapag na-mix na natin, ihalo na rin natin ang peanuts and chocolate chips. Again, ang peanuts and chocolate chips ay optional lang. Ngayon naman, ilagay na natin ang ice cream sa mga cups. Lagyan natin ng toppings. Again, ito'y optional lang. And then, i-freeze natin overnight. At eto na ang ating Chocnut ice cream! At bago tayo mag-taste test, sa hindi pa nakasubscribe, please subscribe sa ating YouTube channel and please click the notification bell para ma-notify kayo sa mga bagong uploads. At ngayon, titikman natin. Napakainit ng panahon ngayon. Yan. Chocnut na chocnut. Sarap. Andun talaga yung nutty flavor. Basta kung ano talaga yung lasa ng chocolate, yun at yun ang makukuha mo dito sa ice cream na to. Kahit wala ng nuts, yung inilagay natin na crushed nuts, kahit wala na yon, tsaka kahit wala ng chocolate chips, okay lang. Yan. Hinahanap ko yung mga chocolate chips na inilagay natin. Ito yung problema ko kapag inilagay ko yung chocolate chips sa buong mixture kasi hindi lahat nalalagyan, kagaya nito. So, dapat or mas maganda kapag naglagay kayo sa cups ng ice cream mixture, doon na rin kayo maglagay ng additional na yun, gaya ng chocolate chips or nuts or kahit anong gusto nyo ilagay para sure talaga na each cup meron chocolate chips or may nuts or may marshmallows, mga ganun. At ang sarap. Pero in fairness, may mga nuts or peanuts akong nakakain. Yung chocolate chips lang, hindi ko mahanap. Ang sarap. Again, kahit wala ng chocolate chips, kahit wala ng peanuts, okay lang. Kasi, yung chocolate na flavor or yung chocolate peanut na flavor, andun talaga. Perfect talaga to kapag summer. Ay. Sarap.
And yes, kahit wala ng toppings, okay lang. Ayan yung ice cream natin. Diba? Ice cream na ice cream. So, ayan. Sana nagustuhan yung ice cream natin. Ciao! At eto ang mga prices ng ating mga sangkap. And yes, pwedeng gumamit ng mga gusto nyong brands. Ang nagawa natin ay 30 pieces. Ang cost per yield ay 8 pesos and 35 cents. Pwede mo ibenta ng 15 pesos. Again, ang selling price ay magdidepende kung magkano ang presyo ng sangkap sa inyo. So ayan, bago ako magpaalam, meron another dose of inspiration. Eto ang Black Forest Cake ni Miss Con. Eto naman ang kanyang Black Forest Ground Float. Eto naman ang kanyang mga ice drop. Eto naman ang mango tapioca ni Miss Elsie. Meron siyang pandesal, at maha. Eto naman ang Black Forest Custard Cake ni Miss Jenna Lee. Eto naman ang Oreo Cups ni Miss Isra. Eto naman ang mga cakes ni Miss Joy. At meron ding mga cakes si Miss Lizelle. Meron siyang egg pie, empanada, brownies, at donuts. At gumawa rin ng donuts si Miss Manilyn at ang kanyang mga anak. Eto naman ang kanyang mga cakes. Meron siyang crinkles, cheesy bars, at meron siyang leche flan ground float. Gumawa naman ng fishball si Miss Mary. Meron siyang puto flan, puto bonbong, leche flan, kutsinta, maha, at meron siyang mga cakes.
Again, salamat sa lahat na nagpapadala ng mga photos. Talagang natutuwa at naa-amaze ako. Kahit mga beginners pa kayo, ang gagaling na talaga ninyo. Dapat i-congratulate nyo ang sarili ninyo for the job well done. And again, proud ako sa inyong lahat. Salamat at sa hindi pa nakasubscribe, please subscribe sa ating YouTube channel. And please click the notification bell para ma-notify kayo sa mga bagong uploads. And please don't forget to like our Facebook page and follow us on Instagram. Thank you!